guys! Welcome again to Banday's Vlog 101 together with Kokoy. Brown out po dito sa barangay kaya medyo hindi masyado makita ang kagandahan ni Kokoy dyan sa gilid. And ito po yung background po namin sa Brigada Eskwela po namin na tarpaulin kasi nasa labas po kami ng classroom. Kasi po, guys, wala akong kuryente, madilim po sa loob and then mainit. And then nandiyan po si Ate Irene, siya po yung cameraman po natin. Si Ate Irene. So ngayon. Ayun. Ayan, magmumukbang po kami. And then wala po kami ibang ilaw kundi yung kandila lang po, guys. And ito po yung ulam po namin. Nabili ko po ng 15 each. Anong tawag po nito, Ate Irene? Pinangat. Pinangat po yan, sabi ni Ate Irene. And ito po yung kamuting kahoy po na luto po ni Ate Irene. Ayan po, guys. Talbos kamuting kahoy po sa mga hindi po nakakaalam po dyan ng likog ng kamuting kahoy. Talbos po siya. And then, ginataan po siya. And then may ano po siya, may sahog po siyang isda na pernito po, sabi ni Ate Irene. So ngayon guys, magmumukbang po kami. Abangan po natin yung mga sugo ni Kukoy, guys. Habang walang kuryente, maglilibang-libang po muna tayo. Sana mag-enjoy po tayo sa panonood hanggang matapos. Always tune in lang po kayo sa aking YouTube channel. And then, paki-subscribe po ako. Sa mga hindi po nakapag-subscribe po dyan, please do subscribe. And also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Pasensya po sa background kasi nasa labas po kami ng room po namin. Ayan po, may kandila po kami. And then, hindi po sumusubo si Kukoy. Siguro mag-start pa lang. Ayan. Ayan si Ate Irene. Ayan. Sensya na po sa ano kasi medyo madilim. Madilim po, guys. Ayan. So, thank you and God bless everyone. Ito po yung pinangat po, guys. And also yung kamuting kahoy po. Ayan. Nakalagay kasi sa tasa ni Ate Irene. Wala man lang ibang... Oh, Ate Irene. Ang subo ko, Ate Irene. Papa, hindi pa. Si Kokayan at si Kukoy. Kasabay po na ang pinangat. Ay, ewan kong mukbang ito. Hindi ko alam kung talagang magkiklik kita sa takirya, Ate Irene. Pero sa ganda mo, Ate Irene, alam kong click ka. Maharang yun, Ikoy. Ito po, maharang daw po ito pinangat. Ayan. Wow, sarap. Sabi ko lang po, dito sa Kamarin na Sopeto, matatagpuan. Ang gawa lang, pinangat po. Bala ang laman po nito, Ate Irene, is ano, Ate Irene? Ang laman nito, Ate Irene. Ay, kahapon. Pasensya na po kayo sa background po namin kasi madilim po talaga kasi walang kuryente. So hindi po halatang hindi po pinaghandaan po yung vlog na ito. So sana mag-view din po kayo. Biro lang. Oo, biroan lang po ito and then funny videos lang po ito. Habang medyo madilim. Habang medyo madilim. Para may experience nyo yung madilim talaga. Yes. Korean. Si Ate Irene po ay isa sa mga fans ko sa Banday's Vlog 101. Supporters ko. Pero sana someday maging ano po siya, sponsor natin siya. Sana yung mga may mabuting puso po siya. Pwede pong sponsor naman po sa channel ko para mas lumago po ang ating channel. Alam mo. Ang hang. Wala ba ko matulog? Sana natin. Meron pa po. Sino gusto? Garap ang gulo ni Ate Irene. Kaya daw ka nakakasama. Naman Ate Irene. Ha? Ito tayo. Maharang Ate Irene. Ano? Dahil man po. Mamaya larang, sir. Dahil inihang ano. At siya Ining. Ini na. yung hani. Nakagang ko sa sili. Sarap. Yun po yung advantage ng pagiging medyo hindi mayaman kasi nakakain po tayo ng mga gulay. Ano te? Unlike sa mga mayayaman, ang iba hindi kumakain ng gulay. Pero hindi naman po lahat. Kasi yung iba naman po hindi naman sila maarte.
Pero yung iba kasi talaga hindi kumakain ng Hindi sanay. hindi sila sanay kumain. Pero nire-respeto din po natin sila kasi nasa sanayan din po kasi yan. So hindi po sila sanay niyan. Ang routine po kasi nila is iba. Ate Ay, kapit naman yan. Say hi. Ano di ba, sir? Kaya please subscribe na po kayo. Panoorin niyo po yung mga videos ko na mga Parang di magputo sa lang mo. oo, marilaw pa kasi may Ilaw, yung camera din po. yeah. Yung mga vlogs ko po dyan, supportahan niyo naman po. Iba kong vlogs. Panoorin niyo po para naman patulong po kayo sa akin. And then, para dumami po yung natin, views po natin. And then, meron din po kaming mga vloggers po dito sa barangay. Nasupportahan din po natin yung Trav Food. Si Kirby po yun. Trav Food Vlogs. And also, Sea Explorer. Natay rin. Sea Explorer na taga dito rin po yan sa barangay. Si Bon po. Buela. Taga dito po yan sa San Isidro. Tubong San Isidro. Subscribe mo po. So thank you for tuning in. God bless everyone.